Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, isang hadith ang tatalakayin natin, ating pag-uusapan sa gabing ito. At pagkatapos natin mapakinggan ang hadith na ito, tanungin natin sa ating mga sarili kung meron pa kaya ganitong tao ngayon. Meron ba tayong kilala o kabilang ba tayo sa tao na ito? Sapagkat ang hadith na ito, kung ating isa sa buhay, isa sa gawa, araw-araw, gabi-gabi, inshallah tayo ay makapasok ng paraiso. Dahilan upang tayo ay makapasok sa paraiso. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, kunna julusan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ayon kay Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kanyang sinabi, kami ay nakaupo. Nakaupo kami kasama si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapos ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatla'u alaykumul an rajulun min ahli jannah. Pupunta sa inyo ngayon, dadaan sa inyo ngayon ang isang lalaki na siya ay taga-paraiso. Nung sinabi ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung mga tao nagtaka sila. Sabik sila makita kung sino yung tao na yun. Dahil ang balita, taga saan siya? Taga paraiso. Pag sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikaw ay taga paraiso, 100% taga paraiso yung tao na yun. Kaya yung mga tao, yung mga sahaba, ano sila? Kumbaga, na-curious sila. Bakit siya naging taga paraiso? Sino yung mga sahaba na kilala ninyo na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taga paraiso? Nabanggit sa hadith, yung al-ashara al-mubashirun na biljana, di ba? Yung sampo na binalitaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na papasok sa paraiso. Sino-sino sila? Si Abu Bakar Siddiq? Umar bin Khattab. Ayaw? Umar bin Khattab? Ha? Uthman bin Affan? Tapos? Ali bin Abi Talib? Tapos, Musa'ad, sinusunod? Ali bin Abi Talib, Talha? Talha bin Ubaidillah? Yung sampo, muna. Az-Zubair bin Awam? Abdurrahman bin Auf, Zaid, Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'id bin Zaid, pati Abu Ubaidah bin Al-Jarrah. Sila yung sampo na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam taga paraiso. Tapos si Bilal, binalitaan siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya ay taga paraiso. Bakit? Ano yung ginagawa ni Bilal palagi? Hindi sa adan. Totoo sinabi niya si Bilal, pero bakit sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taga ano siya? Taga paraiso. Dahil lagi siya naguhudo. Lagi siya naguhudo. Nag-ablusyon siya palagi. Kahit malamig, mainit. Pag nabatalwudo niya, ablusyon siya. Bago matulog, nakawudo siya. Tapos kapag nag-ablusyon siya, nagsasala siya ng 2 raka'a. Kaya sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung gawain niya, yung gawain ng taga paraiso. At sinabi sa hadith, la yuhafid alal wudu. Walang tao na laging naguhudo. Kahit hindi sila, nasa wudu siya. Maliban na lamang ng isang mu'min. Sino pa yung mga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam taga paraiso? Si Fatima radhiyallahu anha. Si Al-Hasan pati Al-Husayn. Sila yung mga pinuno ng mga kabataan sa paraiso. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayo at marami pa. Ngayon, yung lalaki na ito, yung lalaki na ito, nagtaka yung mga sahaba. Normal lamang siya na tao. Tayib. Tapos kinabukasan, nagsama-sama uli sila. Dahil yung mga propeta, mga kapatid, ang gawain ng mga propeta, lagi siyang umuupo sa kanyang mga kasamahan. Tapos sinabi uli ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, darating sa inyo ngayon yung lalaking taga-paraiso. Siya rin yung kahapon. Kung sino yung dumating kahapon, siya rin yung lumabas na taga-paraiso. So ilang beses sinabihan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam taga-paraiso siya? Dalawa na. Tayib. Tapos, kinabukasan, pangatlong araw, darating sa inyo ngayon yung taong taga-paraiso. Tapos yung mga tao, yung mga sahaba, nagtitingin na kung sino ba ito. Siya uli. Kung sino yung dumating nung una, pati pangalawang araw, siya uli yung taga-paraiso. Tatlong beses siyang binalitaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na taga-paraiso. Ngayon, nung tumayo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Abdullah
Abdullah bin Amr bin As, sabi niya, sinundan niya yung lalaki na ito eh. Sinundan niya yung lalaki. Sabi niya, o ikaw, nagkaroon kami ng pagtatalo ng aking ama at ako'y sumumpa na hindi uuwi sa aming bahay ng tatlong araw. Baka maaari mo akong ipatuloy sa iyong tahanan. Tayyip. Ipatira saan? Sa iyong tahanan. Tatlong araw lamang. Kasi nga sumumpa siya. At nung pumayag yung lalaki na ito, yung binalitaan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taga-paraiso, tapos laging ano siya, binabantayan niya palagi yung lalaki na ito. Lagi siya nakasubaybay. Kung ano ba yung ginagawa niya? Bakit naging taga-paraiso siya? Lagi ba siya nagpa-fasting? Lagi ba siya nagsara ng tahajud gabi-gabi? Lagi ba nagbibigay ng sadaka? Nalaman niya, sa loob ng tatlong araw, normal lamang siya na Muslim. Hindi siya nagsasara ng tahajud gabi-gabi. Hindi mahaba yung sala niya sa gabi. Hanggat sinabi pa, parang gusto kong maliitin yung ginagawa niya. Ibig sabihin, mas marami siyang ginagawang pagsamba kaysa sa lalaki na ito. Si Abdullah bin Amr. Sabi niya, kidtu an ahtakira amalahu. Halos maliitin ko yung kanyang ginagawa. Kasi hindi naman siya marami magbasa ng Quran, hindi naman siya tumutulong sa mahirap palagi, ni hindi rin siya nagsasara ng tahajud gabi-gabi na mahabang oras, at hindi rin siya nagpa-fasting. Tayyip, parang sabi niya, gusto ko maliitin, kaya lang, hindi pwede. Dahil siya ay taga-paraiso. Hanggit sinabi niya na, o ikaw, tatlong araw to ha, tatlong araw niya sinubaybayan. Hindi kami nagtalo ng aking ama, hindi kami nag-away, ngunit si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinabi niya na ikaw ay taga-paraiso ng tatlong beses. Ano yung sikreto mo? Hindi ka naman nagsasara ng tahajud gabi-gabi. Hindi mahaba yung tahajud mo. No? Hindi mahaba yung tahajud niya. Magsala siya sa gabi, pero hindi mahaba. Hindi ka rin nagpa-fasting palagi. Hindi ka rin nagbibigay palagi. At hindi ka rin palagi nagbabasa ng Quran. Parang normal na Muslim. Ano yung dahilan kung bakit ikaw ay taga-paraiso? Ang sabi ng lalaking ito, bago matulog, gabi-gabi, tuwing natutulog ako, lagi kong iniisip kung ako ba ay nakagawa ng panluloko gish sa aking kapwa, pandaraya, at kung may nandaya man sa akin ng api, pinapatawad ko kagad. At hindi ako nagtatanim sa aking puso bago matulog ng inggit. At ito yung naging dahilan kung bakit siya ay naging taga-paraiso. Ngayon mga kapatid, itanong natin sa ating sarili. Bago tayo matulog, lagi ba natin ito ginagawa? Ang sabi ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Timbangin na ninyo ang inyong mga gawa. Litisin ninyo ang inyong mga sarili bago pa dumating ang araw na kayo ay lilitisin. Dito pa lamang sa mundo, katulad ng lalaking ito, bago siya matulog, lagi niyang iniisip, nakapandaya ba ako? Nakapanloko ba ako? Nakapangakapi ba ako? Nakapagsalita ba ako ng hindi maganda sa aking kapwa? At kung may nangapi sa kanya, may nanloko sa kanya, may nandaya sa kanya, pinapatawad niya agad. Subhanallah. At hindi lamang yun, walang inggit sa kanyang puso bago siya matulog. Hindi siya naiinggit. Mga kapatid, meron pa ba ganitong tao ngayon? Yung saktan ka. Diba? Apihin ka. Magsalita ng hindi maganda sa'yo. Meron pa ba? Hindi. Siguro sa oras na yun mismo, kapag nilait ka, ininsulto ka, gaganti ka kagad eh. Diba? Sino ka ba? Tatayo ka agad, manununto ka agad. Wala, pataasan ang ego. Walang ganito mga kapatid. Mahirap yung ganitong kalagayan. Sa da'wa, kapag tayo ay nag-aaral, sino yung pinakamahirap da'wahan? Tanungin ko sa inyo. Sino yung pinakamahirap da'wahan kapag tayo ay nag-aaral? Ang pangunahing bagay na dapat natin turuan, sino? Bro, dito sa inyo. Sino yung unang dapat natin turuan kapag tayo nakakuha ng kaalaman? Sarili. Ang ating sarili. Mahirap kalabanin ang ating sarili. Kailangan ng sabar. Kailangan ng pagtitimpi, pagtitiis. Ngayon, kapag nagawa natin, naisabuhay natin, sa iba, ibahagi natin sa iba. Kapag dumating yung punto na nagtalo yung dalawang kapatid, yung dalawang, o ikaw, may kaaway ka, ano yung gagawin mo, kapatid na Muslim, bago matulog? Magpatawad ka kagad. Huwag ka magtanim ng galit sa iyong puso.
Kasi kung magtatanim ka ng galit, nag-iisip ka kung paano gumanti, problema yun. Diba? Si Propeta Muhammad SAW, hindi siya nilikha para gumanti. Hindi nilikha si Propeta Muhammad SAW para gumanti. Sa Taif, yung pumunta siya sa Taif, ano ginawa ng mga tao ron? Nung sa Makka, para sa kalaman natin, yung mga Quraysh doon, yung mga pinuno ron, pinagtabuyan siya. Pinahirapan siya. Ngayon, naisip ni Propeta Muhammad SAW, puntahan yung Taif. Puntahan yung Taif, dakwahan yung mga tao ron. Baka maniwala sila. Kasi yung mga taga-Makka, hindi naniwala sa kanya. Alam niyo po yun? Dumating sa punto na yung mga taga-Makka, pinutol nila yung ugnayan kay Propeta Muhammad SAW. Yung Banu Hashim, yung mga Muslim na naniwala sa kanya, 2 taon, walang bentahan. Hindi ka pwedeng mangalakal, hindi ka pwedeng bumili sa mga Muslim, at hindi mo rin sila pwedeng pagbentahan. Ngayon, pumunta sila sa malayong lugar, malayo sa lungsod ng Makka. At dumating sa punto, 2 taon, ang kinakain ng mga sahaba, yung damo. Alam niyo yung damo? Kasi wala na makain. Kahit si Propeta Muhammad SAW nakakain ng damo. Nakakain ng warakap. Ano yung ano? Yung dahon ng puno. Subhanallah. Kinain ito ni Propeta Muhammad SAW, yung mga sahaba. 2 taon, mga kapatid, mukata ang tawag dito. Ngayon kapag may mga manlalakbay galing Syria, galing Yemen, galing Sham, napupunta sa Makkah, sasabihin ng mga pinuno ng Quraysh, huwag ninyong pagbebentahan yung mga tao na yan. Sino? Si Propeta Muhammad SAW at lahat ng mga Muslim. Nangyari ito kay Propeta Muhammad SAW. Ganito yung dinanas niya, pero hindi siya gumante. Tapos dumating sa punto, namatay sino? Si Abu Talib, yung lolo ni Propeta Muhammad SAW, na nagpo-protection sa kanya, nagtatanggol sa kanya, at namatay rin ang kanyang asawa sa loob ng 1 taon, sa taon na yun. Kaya ito yung tinatawag na Amun Huzun. Yung nalungkot si Propeta Muhammad SAW, namatay ang kanyang lolo, di ba? Ang kanyang tiyo, Malish, ang kanyang tiyo na si Abu Talib. At nung namatay ang kanyang tiyo, sa loob ng 1 taon din, sa taon na yun, namatay ang kanyang asawa. Ngayon, pumunta si Propeta Muhammad SAW sa Taif. Iniisip niya na baka mag-Muslim si Propeta Muhammad SAW, yung mga Taif, taga-Taif, at tulungan si Propeta Muhammad SAW sa da'wa, may magtatanggol sa kanya, at lalaganap yung Islam. Kinausap ni Propeta Muhammad SAW unang-una, sino? Yung mga pinuno. Yung mga pinuno sa Taif. Sabi niya, ito yung Islam, kung tatanggapin nyo, kayo magtatagumpay dito sa mundo at sa kabilang buhay. Kung hindi nyo naman tatanggapin, ang request ni Propeta Muhammad SAW, huwag nyong ipagsabi sa mga tao. Huwag nyong ipagsabisan sa mga tao. Kasi kung ipagsasabi sa mga tao, yung ginawa ni Propeta Muhammad SAW, i-insultuin siya at mamalitin siya. Ngayon, ano yung ginawa ng mga tao sa Taif, mga pinuno? Pinagsabi sa mga tao. Kaya nung pauwi si Propeta Muhammad SAW, pinagbabato siya ng mga bata. Pinagbabato siya ng mga masasamang tao ron. Sa Taif, dumugo ang buong katawan niya, dila lamang, ang halos hindi dumugo. Hanggat pumunta siya sa isang hardin, tapos may 2 tao ron na pina-stay siya ron, at meron silang alalay na Kristiyano, dinawa ni Propeta Muhammad SAW at nag-Muslim yung Kristiyano na yun. Isa lang yung nag-Muslim. At nung papauwi si Propeta Muhammad SAW pabalik ng Makkah, meron siyang natagpuan ng mga jinn, tapos nag-Muslim yung mga jinn na yun. Dinakwahan niya yung mga jinn. Kaya mga kapatid, si Propeta Muhammad SAW, hindi siya gumanti sa mga tao na yun yung nagbato sa kanya sa Taif. Isipin niyo yun, dumugo ang buong parte ng katawan niya. Tapos dumating si Jibril na may kasamang 2 anghel, ang sabi ni Jibril, o Muhammad, ano man ang iutos mo sa 2 anghel na ito, gagawin nila. Kung gusto mong iangat yung 2 bundok doon sa Makka, para ibato sa kanila, itaob sa kanila, gagawin ang 2 anghel na ito. Kasi masaklap yung dinanas ni Propeta Muhammad SAW. Pinagbabato siya, bata, babae, matanda, mas mabuti at masama, pinagbabato siya. Pinagkalat ng mga pinuno ang kanyang da'wa. Pero hindi gumanti si Propeta Muhammad SAW. Sabi niya, ako ay umaasa na baka sa kanilang mga apo, kaapu-apuhan, yung susunod na layo sa kanila, baka sila ay mag-Muslim. Darating yung panahon na mayroong mga tao na maniniwala kay Allah. Ngayon, yung buong Taif, Muslim o hindi? Muslim. Ganito yung rahma, yung awa ni Propeta Muhammad SAW.
وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Hindi ka namin ipinadala, O Muhammad, maliban na lamang kundi bilang awa, habag sa mga sangkatauhan. Ngayon mga kapatid, yung tinalakay natin kanina, yung hindi ka magkaroon ng galit sa iyong kapwa, kaya ba natin ito bago matulog? Mahirap. Gabi-gabi, iniisip mo yan. Iniisip mo, bago matulog, sino ba yung nakaaway mo? Diba? Yung asawa mo, laling asawa, yung ating anak, yung ating pamilya, mga magulang, meron ba tayong nakataasan ng boses, nakasigawan? Mahirap mga kapatid, wallah. Kaya nga, tuwing Thursday, tuwing Webes, inaangat yung ating mga gawain. Inaangat ang ating mga gawain. At si Propeta Muhammad SAW, siya ay nag-aayuno tuwing Webes dahil gusto niya na iangat ang kanyang gawain kapag siya ay fasting. At hindi inaangat ni Propeta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang gawain ng mga tao, yung dalawang taong nag-away na hindi nag-uusap. Tatlong araw kayo hindi mag-uusap, hindi iangat ni Allah ang inyong mga gawain. Gusto ba natin hindi iangat ang ating mga gawain? Mahirap, mga kapatid. Di ba? Ayaw natin na hindi iangat. Gusto natin na iangat. So, ang gawin natin, magpatawad tayo, magpaumanhin tayo sa ating kapwa. May mga tao naman na mali yung pagkaunawa nila. Halimbawa, kapag yung isang ustad o isang sheikh may itinutuwid, dito naman nagkakamali yung iba ng pagkakaunawa. Kapag ang isang aral ng tao ay lantaran niyang isinilawat, no? Sinilawat niya ng lantaran. Binahagi niya ng lantaran. Hayagan. Paano mo itutuloy ito? Magpi-PM ka sa kanya? Bro, mali yung itinuro mo. Kung ginawa mo yun at binawi ng kasama, yung nag-post na mali yun o yung itinuro niya, maganda yun. Pero pag hindi binawi ang kanilang mga aral, dapat gumawa ka ng hakbang kasi karapatan mong magtuwid ng pagkakamali ng iba. Nakuha niyo ba yung point? Kapag hayagan yung bid'ah o yung haram na itinuturo, dapat hayagan din yung pagrad. Dito sa Saudi Arabia, lahat ng ulama rito nagkakamali. Walang perpekto. Walang perpekto yung mga tao rito. Hindi perpekto. Pero kapag nagkamali ang isang ustad dito, ang isang ustad, ang isang sheikh, marami. Kahit si Sheikh Salih Al-Fauzan, marami siyang mga video. Nakarecord sa YouTube yan. At kilala. Sinasabi ni Propeta Muhammad SAW, yung utos na yan ay haram. Iwasan niyo yung tao na yan. Prangka, sinasabi ni Sheikh Salih Al-Fauzan. So tayo sa Pilipinas, mga kapatid, maraming sa panahon natin ngayon na hindi natin inaawa yung mga kapatid natin. Bagkos, yung nirarad natin, yung ating, yung sinasagot natin yung mga maling aral. Yung mga maling aral. Sapagkat karapatan ito ng mga nakapag-aral. Kaya sana maunawaan natin ito. Ngayon, yung isang Muslim na naniniwala kay Allah, dapat lagi niyang suriin ang kanyang sarili kung may galit ba siya sa kanyang kapwa. Katulad ng sahabi na ito. Isipin nyo, hindi siya marami magtahajud, hindi marami magbasa ng Quran, hindi siya marami magzikir, mag-ayuno, pero bakit taga-paraiso siya tatlong beses? At sinabi ng sahabi, kiddo. Yung kiddo sa Arabic, parang muntikan ko ng maliitin ang kanyang mga ginagawa. Dahil, hindi naman siya marami magtahajud. At yung mga ibada na ginagawa niya, kakaunti lang. Pero ang kanyang puso ay malinis, mga kapatid. Malinis ang kanyang puso. Meron pa kaya ganitong tao? Tandaan niyo mga kapatid, kapag hindi mo kahanay ang isang tao, hindi kakakain kita ng iba. Hindi kakakain kita ng iba. Paano ito? Sa trabaho mo, kung may katrabaho ka, meron bang ibang trabahador na maingit sa'yo? Halimbawa, ibang company. Ang trabaho mo, halimbawa sa flower shop ka, yung mga panadero maingit ba sa'yo? Hindi. Sino yung maingit sa'yo? Yung mga kahanay mo. Minsan kasama mo nga sa flower shop, sa trabaho. Di ba? Magsisiraan. Yung engineer, hindi niya kakaingitan yung ano. Hindi niya kaiingitan yung mekaniko. Kasi hindi niya kahanay yun. Yung engineer, may ingit sa kapwa niya? Engineer. Yung nurse, may ingit sa kapwa niya? Nurse. Di ba? Ganun yun, mga kapatid. Kaya, kapag hindi mo kahanay ang isang tao, kadalasan, hindi naingit sa yung iba. Yung mga nagdadaawa rin, yung mga nagtuturo, hindi naingit sa kanila yung mga doktor, o yung anuman, yung mga naingit sa kanila kadalasan, yung kapwa nila, da'iya, kapwa
Guro, yung estudyante na ingit sa kapwa estudyante. Ang gusto ng isa, mutafawit, mataas ang grade. Yung isa, gusto niya mataasin yung grade niya. So ganito. Kaya lagi tayo dapat nagdudua. Nagdudua tayo sa ingit at hindi lamang yun, dapat lagi natin nililinis ang ating mga puso bago matulog. Para makamit natin yung gantimpala katulad ng gantimpala ng sahabi na ito. Subhana, isipin niyo tatlong beses, taga-paraiso. Hindi naman marami yung kanyang ginagawa, pero bakit siya taga-paraiso? Dahil ang puso niya ay malinis. So, inshallah, subhanahu wa ta'ala, mga kapatid, taglay natin yung ganitong ugali. Dahil sandali lamang tayo sa mundo, huwag tayong magtanim ng galit sa ating kapwa. Marami tayong mga kaibigan na nauna na. Dito pa lang sa Boraida, di ba? Si yung ating da'ya, si Brother Nasir, rahimahullah, nauna na siya, patawarin naman ni Allah, at marami pa. Hindi sa lahat ng oras magkakasama tayo. Kaya bakit ka magtatanim ng galit sa iyong kapwa? Bakit ka maingit? Bakit ka magagalit? Matuto tayo magpatawad, magpasensya, magpaumanhin sa ating kapwa. Kasi unang-una, hindi natin lugar itong Saudi Arabia. Babalik at babalik tayo sa ating mga lugar. At hindi lamang yun, ang kamatayan, walang pinipiling oras, walang pinipiling edad, lugar, dumarating ng biglaan. Huwag natin hayaan na tayo datnan ng kamatayan na may galit ang ating mga puso, may mga inggit, may mga panlalamang sa kapwa, pandaraya sa iba. Dapat lagi malinis, mga kapatid. Dahil sa banal na Quran, sinasabi rito, sa araw ng paghukom, yawma la yanfa'u malun wala banun. Sa araw ng paghukom sa kabilang buhay, hindi makapagbigay pakinabang ang ating mga anak. Ang tao kasi, dito sa mundo, kung marami siyang anak, marami magtatanggol sa kanya. Ito yung noong araw, ngayon na lamang yung ano eh, yung family planning na yan. Ngayon na lamang yan. Pero noong araw, subhanallah, yung mga lalaki, gustong-gusto magkaroon ng maraming anak. At ang Islam, sinasuporta nito hanggang ngayon sa Saudi Arabia, gustong-gusto ng mga tao ng maraming anak. Una, yung unang benepisyo nito, yung Islam, syempre. Pangalawa, yung reward kay Allah subhanahu wa ta'ala. Halimbawa, ilarawan mo, meron ka 10 anak, lahat sila sa uling buong banal na Quran. Lahat sila mabubuting tao. Nagdudua para sa'yo kung patay ka na. Di ba? Kung mawala ka sa mundo. Malaking pakinabang, mga kapatid. At kung lahat sila ay nakapagtrabaho, may posisyon sa buhay, kaya kanila ipagtanggol. Pero sa kabilang buhay, wala. Walang say-say yung mga anak. Dahil sa kabilang buhay, yawma yafirru al-mar'u min akhi. Sa araw ng paghukom, tatakasan mong iyong kapatid. Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi, at ang kanyang nanay at ang kanyang ina, tatakbuhan niya ito sa kabilang buhay. Wa sahibatihi wa bani. Ha? Ang kanyang asawa mismo, magiging kaawa niya sa kabilang buhay at ang kanyang mga anak. So doon, magtatalo-talo tayo. Kaya walang pakinabang yung mga anak sa kabilang buhay. Yawma la yanfa'umalun, wala banun. Sa araw ng paghukom, hindi magbibigay pakinabang yung mga kayamanan at ang ating mga anak. Sino yung makapagbigay pakinabang sa kabilang buhay? Illa man at Allah biqalbin salim. Maliban na lamang kung sino yung bigyan ni Allah ng may malinis na puso. Subhanallah. So puso yung tinitignan palagi. Kahit sa mundo eh, puso pa rin. Ang sabi ni Allah, ang sabi sa hadith, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajasamikum, walakin yanzuru ila kulubikum wa a'malikum. Tunay na si Allah, hindi niya tinitignan ang inyong mga katawan, ang inyong mga anyo. Pogi ka, hindi ka gwapo, hindi ka maganda, maitim ka o maputi ka, makinis, hindi makinis, hindi tinitignan ni Allah yan. Mahina ka, malakas, hindi tinitignan ni Allah. Ang tinitignan ni Allah, ano? Ang ating mga puso at ang ating mga gawa. So hindi rin tinitignan ni Allah yung magaling ka magsalita. Walang saysay yun. Salita ka ng salita, walang saysay. Hindi tinitignan ni Allah. Puso ang tinitignan at ang ating mga gawa. Kaya lagi natin suriin ang ating mga sarili at ang ating mga puso. So hanggang dito na lamang, nawa tayo nakapulot ng aral. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.